Ang sarap. Ang sarap. Hello mga kalagwatcho! Welcome back sa ating channel dito pa rin sa Louie TV. Grabe ba? So may nag-invite sa ating food shop dito sa Cabangaran, San Quintin, Pangasinan at yun ang ating pupuntahan ngayon. At so ano pang hinihintay natin mga kalagwatcha? Tara! Ang pupuntahan natin ngayon mga kalagwatcha ay ang Barangay Cabangaran, San Quintin, Pangasinan. Ang food shop na ito mga kalagwatcha ay malapit lang sa Villa Marilyn Resort. Kapag Saturday pala mga kalagwatcha, may pabanda sila from 6pm to 10pm. Shoutout sa Third String Band dito sa Pangasinan. Isa sila sa paborito kong banda. Kita nyo naman mga kalagwatcha, talagang dagsa ang mga customers at for the party. Grabe ba? So yun na nga mga kalagwatcha, na-serve na ang mga food dito sa Sweet and Salty San Quintin, Pangasinan. At ang mga titikman natin mga kalagwatcha sa Sweet and Salty San Quintin ay ang kanilang best sellers. So ang una natin titikman mga kalagwatcha ay ang kanilang Crispy Chicken Burger at ito po ay nagkakalaga ng 60 pesos. Ang una po nating titikman mga kalagwatcha ay ang kanilang Crispy Chicken Burger. At grabe, 60 pesos lang ito mga kalagwatcha at napakalaki na rin ang kanilang burger. Alright mga kalagwatcha, samahan niyo ako sa ating first bite. Okay. Oh wow. Mga kalagwatcha, grabe talagang napanindigan nga nila yung crispiness ng kanilang chicken. Yung coating po ng kanilang patty, napaka-crispy. At the same time, yung patty po nila, ang nalasahan kong unang-una, I don't know kung yun kung isa sa mga ingredient nila, pero lasang-lasa ko yung onion string at yung flavor ng kanilang patty. Grabe, hindi lang siya ordinaryong patty. And fun fact lang mga kalagwatcha, ang kanilang patty ay homemade. Alam niyo naman dito sa Louie TV, ipinagmamalaki natin ang mga food shop na gumagawa ng homemade dahil sa kanila nyo lang matitikman ang lasa ng ginagawa nilang food. Ang susunod naman po natin mga kalagwatcha ay ang kanilang beef cheeseburger at ito ay nagkakahalaga lamang ng 75 pesos. Grabe, napaka-affordable ng mga burgers dito sa Sweet and Salty San Quintin. Okay, grabe mga kalagwatcha, kung makikita nyo lang, napakakapal lang kanilang patty, so talagang hindi tinipid. Samahan niyo ako sa ating bite dito sa kanilang beef cheeseburger. Okay, mga kalagwatcha, grabe. Ang masasabi ko sa kanilang beef, siksik na siksik yung beef niya. Pagdating naman sa lasa mga kalagwatcha, normally kasi sa beef burger, ma-pepper po siya. Pero ito, saktong-sakto yung lasa niya. Hindi po siya masyadong ma-pepper, hindi rin po siya masyadong maalat. At talagang siksik na siksik, tender na tender yung beef po na ginamit nila sa kanilang beef cheeseburger. Ang masasabi ko lang mga kalagwatcha sa kanilang crispy chicken burger at beef cheeseburger, napaka-consistent ang cheesiness ng kanilang burger. Talagang hindi naman talaga tinipid ng cheese at the same time, ang kanilang mayo sa kanilang burger. Ang susunod naman natin mga kalagwatcha ay ang kanilang bulalo. Ayan, so itong isang nilulook forward ko dito sa Sweet and Salty. Ito pong bulalo ay nagkakahalaga lamang ng 200 pesos mga kalagwatcha. Normally po sa nakikita natin sa bulalo, andito pang kanilang pechay, bagyo, beef. So yun na nga mga kalagwatcha, lahat na makita natin sa bulalo, makikita nyo na sa kanilang bulalo dito sa Sweet and Salty. At mga kalagwatcha, tignan nyo naman, grabe. Kung makikita nyo lang, apakalaki rin ng laman ng kanilang bulalo. At the same time, meron po talaga siyang bone marrow. So good luck sa akin, grabe ba? So let's go mga kalagwatcha, tignan na natin. So una muna natin gagawin mga kalagwatcha ay ang kanyang laman at yung sabaw para matikman po natin mismo yung lasa ng kanilang bulalo. Alright, let's go! Oh wow! Parang iba yung broth na ginamit nila dito sa kanilang bulalo mga kalagwatcha. Kadagang lasang-lasa mo yung beef ng kanilang bulalo at hindi rin po siya masyadong masebo. Okay na okay talaga siya mga kalagwatcha. At the same time, ang masasabi ko sa kanilang beef, napakalambot mga kalagwatcha. Parang it melts to my mouth nga mga kalagwatcha. Grabe, nasarapan ako. Actually, after ko malunok yung kinakain ko,
talagang naiiwan yung lasa ng bulalo sa loob ng bunganga ko. So let's go mga kalakwatsa, samahan naman natin siya ng kanin. Perfect talaga ito para sa mga naghahanap ng sabaw. Mga kalakwatsa, ang Sweet and Salty San Quintin ay nag-o-offer din ng alcoholic drinks. So mga kalakwatsa, syempre, ang partner ng inumin ay ang pulutan. So mga kalakwatsa, i-feature din natin ang best sellers sa kanilang mga pulutan. So andito pa ang nachos mga kalakwatsa. Ang nachos overload nila ay nagkakahalaga lang ng 120 pesos. At ang nakikita ko dito, grabe, yung ground beef, yung cheese, yung mayo, yung nachos, overload talaga mga kalakwatsa. May mga may tomatoes din mga kalakwatsa. Syempre, di mawawala yan sa kanilang nachos. So let's go mga kalakwatsa. Tikman na natin ang kanilang nachos. Grabe, ang masasabi ko lang sa kanilang nachos ay apaka-crunchy. To think na nakaserve na siya ng matagal. Yung cheesiness ay talagang nandun. Charap! Okay, sa mga bibisita po dito sa Sweet and Salty, huwag kayong mag-alala sa mga mahilig sa seafoods dyan. Nag-o-offer po sila ng calamares at ito po ay nagkakahalaga ng 120 pesos. So grabe mga kalakwatsa, dito kasi sa San Quintin, madalang lang din po tayong makakita dito ng nagtitinda ng calamares. Dahil usually po makikita mo sa kalye talaga. Pero mga kalakwatsa at sa mga taga San Quintin or kahit sa kabilang bayan, kung naghahanap po kayo ng calamares, pumunta na po kayo dito sa Sweet and Salty. Again, this is only for 120 pesos. So let's go. Oh, wow. Oh, wow, wow. Wow. My goodness, grabe mga kalakwatsa. Grabe yung kanyang breading mga kalakwatsa. Hindi ko ma-explain kung onion, pepper, or butter yung natitikman ko. Pero grabe, napakasarap. At pagkagat ko pa lang at paghalo ng calamares sa breading niya, superb, my goodness. Talagang isa nga naman talaga to sa best sellers nila dito sa Sweet and Salty, the best. Maliban sa rice meals, burgers, highlight din ng Sweet and Salty San Quintin ang kanilang milk tea at drinks na talaga nga namang affordable at sulit. Okay mga kalakwatsa, kasama na natin ang owner ng Sweet and Salty San Quintin na si Ma'am Nika Castulan. Ma'am Nika, thank you so much po sa pag-invite po dito sa inyong napakagandang food shop dito sa Cabangaran, San Quintin, Pangasinan. And Ma'am Nika, ano po bang ibig sabihin? Bakit Sweet and Salty ang pangalan po ng inyong food shop? Nang-start po kasi kami magbenta since 2020 po. Then, naisip po namin Sweet and Salty kasi nag-start po kami magbenta ng cookies and baked sushis lang po. Then, nag-start na po kami magbenta ng mga drinks, mga ibang food na din po. Alright, so yun na mga kalakwatsa. Ma'am Nika, pwede po ba ninyong imbitahan ng ating Louie TV viewers para bisitahin ang Sweet and Salty San Quintin, Pangasinan? Hello po, iniimbitahan ko po ang ating mga kalakwatsa na kumain dito sa Sweet and Salty Cabangaran po. Dito lang po sa Pudok 5, Cabangaran, malapit po sa Villa Marin. So yun na nga mga kalakwatsa, grabe, nabusog na naman tayo, wala akong masabi, napakasarap ng food nila dito sa Sweet and Salty. So mga kalakwatsa, grabe, itry nyo ng kanilang calamares at bulalo, talagang napakasarap mga kalakwatsa. At i-like ng kanilang Facebook page. At sa mga hindi pa nagpag-follow at nakapag-subscribe, i-search lang ang Louie TV Pangasinan sa YouTube at Facebook. Dahil hindi mag-subscribe, ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.